Makapis na. Hey! Top touch. May 19? Oo, kasi Valor, di ba? Iagat yung start. Ano daw? Pinalipat kayo? Hindi, may pickleball ball. Ay, Sir Hans, mamaya pagkabanda rito may clear, lipat tayo dito. Sabihin. Sige. Sabihin natin, kung meron matapos sa mga, kasama naman natin yung mga, di ba? Kasi ba, tamaan natin yung mga dun eh. Saka mababa yung Oo. net doon. Oo. Ilan na tayo? 6 ilan? Ilan na? Hindi pa kami report. 6, no? Dito tayo sa mga strong.
Sorry.